Ano ba naman to? Kung ano-ano ang tinatry mo, ganyan lang. Ayoko yung makapal kasi parang unang kagat, wrapper. Pangalawang kagat, wrapper pa din. Ayoko nang ganun, sis. Ay, akala ko naman, lupa, sis. Sementado siya. Diba? Parang yung talagang binibenta na Christmas tree, sis. Good morning, guys! Welcome back to another vlog. Magluluto tayo ng mga pagkain. I will make bistek, tapa, at saka Shanghai para ma-prepare lang sila para mo yun, ready to cook or ready to eat na sila pagdating ng time. Maliwanag kaso iinit. Sayang yung lamig ng aircon. Mainit masyado. Slice ko muna to kasi okay na siya. Galing lang siya sa fridge kagabi. Ito, kailangan muna nating palambutin. Ito pa man din yung gagawin kong Shanghai. Gawin na natin yung Shanghai. So, ground beef lang. Tapos, carrots, bawang, tsaka sibuyas na ano ba ang tawag nito? Mince. Ayan, paghiwa-hiwalayin lang. May matigas pa, sis. Garlic and onion. And the carrots. Ito, guys, yung dalawang carrots lang yung nilagay ko. Kasi, masyado palang madami kapag yung apat. And guys, nilagyan ko na siya ng egg. Tapos nilagyan ko nito yung Goya na beef powder. Ayan. Para lang may pampalasa. Tapos konting very light lang na asin. Ito guys, yung spring roll pastry. Ito yung binili ko sa Asian store. Pagkalahati lang, napakaliit naman. Ano ba naman to? Kung ano-ano ang tinatry mo, Mia. Napaka-konti naman ng beef na makakain mo pag ganito kaliit. Kasi gumawa na kami ng Shanghai sa Tennessee. Pag irarap mo yung buong square, hindi siya maganda. Ang kapal masyado. Pwede siya pag ganito. Ang sturdy. Hindi kaya lang. Natin sa Pinas na punit agad. Lagyan ko ng egg ito. Ayan. So, sana hindi to mag-open pag prinito. Practice pa lang naman. O, diba? Ganyan lang. Ayoko yung makapal kasi parang unang kagat, wrapper. Pangalawang kagat, wrapper pa din. Ayoko nang ganun series. Ito kasing, wrapper, masyadong makapal. So, kapag makapal din yung pagbabalot, hindi siya masarap. Na-try ko na yan. At dahil doon, guguntingin ko na po ito ng parang doon sa ginawa natin kanina. So, ito na guys yung aking nagawa. Ayan. Hindi ko alam kung ilan. Pero parang mga 25 pieces lang ata to. Or mga ganun. Ayan, tinago ko na guys yung iba. Hindi pa pala ako nag-taste test. So, magpiprito tayo ngayon. Ayan, ito po. May tatlo pang natira. Bale, 24, 25, 26, 27 lang pala yung nagawa ko. Medyo deep fry lang. Medyo lang. Konti lang pala yung nalagay kong mantika. Yan na guys. Puti kasi, diba sa atin, yellow yung ganyan. Parang mas nakakatakam kasi pag yellow eh. Parang original talaga. Ang perfect ng balot, sabi ko, natitigas kasi ito eh. Pag kaya ayoko na makapal yung balot kasi matigas siya. Tingnan natin kung papasaba sa panlasang Pinay. Walang lumalabas na laman talaga. Kahit pagbabalot, dapat may art.
Ayan na siya guys. Napadami yung paglagay ko dyan. Ito, tingnan ko lang kung masarap. Pero feeling ko magiging masarap siya. Yan, good choice guys na hinati ko lang yung wrapper. Kasi tingnan nyo guys, yung parang may kapatong siya. Tingnan mo ang kapal. O, diba? Kaya better talaga na hinati ko. Ito yung side na ano. Yung parang tipong karne talaga. Una nating tikman yung Chick-fil-A na sauce. Masarap. Sausaw na lang natin sa chili. Better. Kasi, hindi mo masyadong malalasahan yung alat niya. Pag sa chili, sweet chili sauce. Hey guys, time check. It's already 6:33 PM and maliwanag pa. So, ngayon pupunta ako sa trail para alam ko naman kung saan ako pumupunta dito. Actually, madami namang pumupunta dyan. Nakikita ko. Tapos, yung trail na yun, pwede mo siyang gamitin to go to the hospital. Kung naglalakad ka lang. Kasi dyan yung ginagamit ng ibang mga taga-hospital daw pag naglalakad sila. So, samahan nyo ako. Mag-vlog po tayo. Inipit ko na guys yung tinali ko na yung hair ko. So, pinapractice ko kung paano ko itatali yung hair ko sa Monday. Kasi, on Monday will be my first day of work. So, yan lang talaga. Hanggang ganyan lang talaga siya. Pero at least, hindi mo na bumabagsak yung sides ng mga buhok ko. Which is, pwede na ganyan-ganyan. Punta tayo ng trail. Yan, dito lang to sa likod ng apartment. Hindi naman siguro bawal dumaan dito sa may grass. Diba? Taas pa ng araw. Magra-run keeper ako. Ay, akala ko naman lupa, sis. Sementado siya. Ano ba yan? Sementado po. Kaya pala kahit naglalakad lang sila papuntang hospital eh. Kasi okay na okay. Yun nga lang, pag mag-snow, mais na sis. Oh my God, ang ganda dito. Sana sa fall, makakapag-walk pa ako. Sana nandito na si Mac sa fall. Oh my gosh. Tingnan, nakikita nyo yan? Yan. Yung parang Christmas tree yan eh. Ang daming ganyan dito. Parang yan ang mga puno nila dito. Diba? Parang yung talagang binebenta na Christmas tree sis. As in, yan ang bakod nila, oh. Yung mga puno, yung Christmas tree. Parang feeling ko dito dapat yung i-rent ko na bahay. Yun, yung may patio dun. Yung may brown na mga stairs dun, oh. Ay, hindi pala yan yung hospital kasi may school bus. Dito tayo, tawid tayo. Yan yung high school, eh. Dito tayo. Ay. Ang init naman, besh. Dapat pala yung umaga ako nagpunta. Tingnan mo yan, sis. Ay, sarap mag-picnic dito. Yan, kahit mag-isa naman ako dito so far, medyo na-enjoy ko naman siya kasi everything is so accessible naman. Yung grocery sa Food Pride is just 4 minutes away. My workplace is just 4 minutes away. Yan nga, nandiyan pa yung high school. Ay, ang saya. Napakaganda ng bahay, ang gara. Wow naman. Pero wala ka man lang makitang tao. Nasaan na yung mga nag-walking dito paghapon? Ang dami nila nung isang araw eh. May mga dala silang aso. Mainit na naman. Ayun, may windmill pa dun, oh. Nakikita nyo ba? Dun. Hindi masyadong makita. Ayan, ang taas ng mga Christmas tree nila dito. Hindi ko alam ano pangalan. Basta Christmas tree yan, sis. Ito siguro yung soccer field ng high school. Yan. Luwang ng high school nila. Parang ayaw ko nang pumunta dun. Kala ko mapupuntahan ko sa hospital pero medyo malayo pa. But let's see. Hanggang dun sa dulo. Kaya pala sabi ni Sir Chip, it's just very short trail daw. Tapos trail sis, sementado. Kung sa Pinas to, gusto rough road lang. Mas okay nga sana, feel mo talaga pag rough road eh. Balik na ako guys, di man lang ako pinagpawisan.
Napakalapit kahit pala maglakad lang ako dito papuntang hospital. Yan. Gusto ko din dito may mga upuan na ganyan, oh. Kahit doon sa harap ng apartment may mga ganito. So, kung gusto mo lang talaga na magtambay-tambay ka lang. Yan. Ang lapit ka. Nandyan na ang apartment, says. Ito talaga yung favorite place ko dito. Yan, kasi malilim. Mas napaka-fresh. Yun nga lang, hindi masyadong mahangin ngayon. Pero kaninang umaga, kala ko guni-guni ko lang. Talagang umulan pala. Ay, nako. Hey guys, I am back. And mag-ano lang ako guys, medyo mag-ayos lang ko. Medyo pinagpawisan naman ako konti. Yun nga lang, hanggang dun na lang talaga. Sino ko guys yung ito, isang ganito, yung beef Shanghai. Bibigay ko dun sa mga Pinay na kasama ko sa hospital. Punta ako sa apartment nila ngayon. Hey everyone! So before you go, mag-shoutout lang po muna tayo sa mga nag-comment po sa video ko na moving to Iowa for deployment. Ayan. So, shoutout kay Sis Mary Diana. Hello! You're back again! And kay Lynn Paulo. Hi! Miss ko na kayo. And ang pagbabalik po sa comment section ni Rhea Joy Navales. Ayan. Salamat, salamat, salamat. And so, kung gusto nyo rin pong mapasali sa mga susunod na mga shoutout, mag-comment lang po kayo sa mga videos ko na nilalabas ko, and then for sure masasali po yung pangalan nyo sa mga susunod na vlogs. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel na ito, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kang ma-update every time na meron po tayong bagong upload. And thank you so much guys for always watching, and I'll see you guys on my next one. Bye!